Sports reports. Here's Game Time Special Feature. Mahigit 300 mananakbo ang sumali sa Rotary Club of Vigan Fun Run 2010, September 25, araw ng Sabado, bandang alas 5 ng umaga, nang nagbigay ng hudyat na umpisa na ang Fun Run. Mga bata't matanda, dalaga at binata ay tumakbo sa Fun Run na may temang Run to End Polio. Natapos ito bago mag-alas 8 ng umaga. Kitang-kita sa mga nakilahok na enjoy sila, manalo o matalo. Eksklusibo namang nakapanayam ng Game Time si Dr. Camilo Cagawan, ang race director ng Rotary Club of Vigan Fun Run. Doc, what is this Fun Run all about? Dati meron na to kaya lang medyo natigil. So binalik namin ngayon. Ang team natin for this year is to run to end polio. Gusto natin kasi ma-eradicate ang polio sa buong mundo, no? So meron tayong donation box din dyan sa mga gusto magbigay. So it's a parang charity work ng Rotary to end polio, no? Yung kasi main trust ng Rotary International. To this run, sana ma-eradicate natin ng polio worldwide. Okay. Doc, sa mga ibang fun run, merong registration. Why is it that wala po kayong sinarge any registration po ngayon? Okay. Dito kasi sa Ilocos, medyo ini-introduce pala natin ang running. No? Lately pala nagbo-boom. So, ang ginagawa natin, kumukuha tayo ng sponsors. Luckily, ang president namin, si President Condring, siya ang nag-sponsor ng prizes. And the rest, sa club namin. So, kinare out namin itong fun run na to kahit hindi kami nag-solicit whatsoever. So, tinuloy namin to para ma-introduce natin ang running sa community. Kasi itong sport na to, ang boom na boom ngayon, lalo sa Manila, maraming kumatakbo. Is this an annual event, Doc? Hopefully, this will be an annual event. Pero sa Vigan City, gagawin nilang twice a year. Last May, nagpatakbo ang Vigan City. Kami rin ang nag-organize yung grupo kong Tarayem. So, by next year siguro, meron ulit. Basta't maging successful, makakawalan tayo ng sponsors, gagawin natin kahit quarterly siguro, papatakbo tayo. Yung distance po, yung course po, Doc, gaano po kalayo po yun? Okay, for now, 3 kilometers, tsaka 5 kilometers ang distance ang ginawa natin. So, dalawang category lang for the meantime. Short distance lang yon, pang start lang sa mga sa race na to. Kaya tinawag natin fun run kasi short distance lang siya. Okay. How many participants po ngayon? So far, ang nag-register, more than 300, umabot ng 300. Two categories? Actually, 3K tsaka 5K, pero yung 5K kasi may age category. Merong 13 to 18, merong 19 to 30, may 31 to 40, tsaka 41 and above. Okay. Aniya, ang mahigit 300 bilang ng mga tumakbo ay bagong record sa race history dito sa probinsya. Nakapanayam din ng Game Time ang ilan sa mga partisipante dito. Good day, sports fanatics. We have with us one of the winners for the Rotary Club of Metro Vigan Fun Run, Adonai Vitamog. First time bang sumali sa 5K fun run na ganito? Second time na po. Second time. Nung unang sumali ka, ano naman yung place mo nun? Mga 15 po. Adonai, ano yung preparation mo dito sa fun run na ito? Natulog po ako ng maga. Tapos proper diet, exercise. Okay. Tuwang-tuwa naman ang mga nanalo sa natanggap nilang premyo. Ayon naman sa mga hindi nagwagi, ang importante sa kanila ay ang pagsali sa Rotary Club of Vigan Fun Run 2010. Ima ko na kadagitay nangabak, itol-toloy dalat ti panaginsayo da. Tapno iti progreso ti pinagtarayan ti probinsya tayo ng Ilocosor ket mapapigsa tayo. Nagbigay din ng pahayag ang kasalukuyang presidente ng Rotary Club of Vigan. Dito yung fun run, nairanta na ito yung may isang activity ti Rotary Club of Vigan. Kaya saan lang ti Rotary Club of Vigan, no di ka ti cluster 1A, 5K lang and 3K dito. Ngayon, ado ti categories na. Panagkitak na sayad mo, tanagadumit na ti participants. And hopefully, we can continue this for the years to come. Yan ang special feature ng Game Time. It's Game Time on Core TV. It's Game Time on Core TV. Hi, this is Dr. Jun Cagawan. It's Game Time on Core TV. Tarayem.
Kung meron kayong tanong, anything about sports, let us know at sasagutin namin sa abot ng aming makakaya. Email us at gametimecore@yahoo.com or join us on Facebook o kaya mag-text sa 0927-505-2783. Game time is up. Time to wrap up. Diyan na po nagtatapos ang pilot episode ng It's Game Time. We hope you've enjoyed the show as much as we did. Until next time for another Game Time on Core TV. Game Time would like to thank the following: Don Waki's Food Bar and Minimart, Bantay Arcade. Sa Don Waki's, affordable na, may bottomless iced tea pa. Luisa Trading, Quezon Avenue, Vigan City. University of Northern Philippines. Maxine's Boutique. National Chess Federation of the Philippines. And Grandmaster Joey Antonio.